Pinapaimbestigahan ngayon ng Incident Management Team Puerto Princesa ang apat na individual na nanggaling sa Maynila. Kahina-hinala raw kasi ang mga ginamit nitong identification card mula sa Bureau of Internal Revenue o TIN-ID. Kanila na itong pinapaberipika para matignan kung lehitimo o dinaya lamang ito. TIN lang ginagamit, napakaagang ginawa lang. Within 2 weeks pa lang may TIN ka na. Tapos almost sabay-sabay sila na ginawa within 1 week yung team nila, magkakasama pa sila, so napaka-coincident na yung ganun. Mm-hmm. Diba? Opo. Tapos wala silang maipapakitang ibang ID maliban doon. Hindi rin umano ito ang kauna-unahang may na-report na nameken ang dokumento sa pagbiyahe papuntang Puerto Princesa. Mayroon pa rin nahuli na nandayan ang dokumento sa paliparan pa lamang sa Maynila. Diba? Pag nag-coordinate sila, pinapasend namin ng RT-PCR dito. So, once makita namin, kine-question na namin, wala pa sila dito sa puerto. So, hindi na nagpaparamdam, hindi na nagpapakita, hindi na tumutuloy ng biyahe. Isa raw ito sa kagandahan na mayroong koordinasyon ng biyahero at ang IMT. Para bago pa lamang makapasok sa lungsod, ay na-verify na ang mga dokumento kasama na ang RT-PCR test result. Babala naman sa mga namimeke ng dokumento na may kaukulan itong parusa. Maaari itong makasuhan ng falsification of public documents at posibleng hindi na ito makapasok pang muli sa lungsod. Simula taong 2020 ay mayroon na umanong nai-report sa IMT na 3 kaso ng nameke ng dokumento. Cristel Dorado, Alpha News, Philippines.